Maan sa indong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayang intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Nabasa mo? Hi, El. Alright. Oy, just maray na aldaw, banggi, udod. Ay ko aram kung anong oras nito dinadarangog ang podcast na ginibo para sa mga orangon. Ini ang Taga Bicol to the world. Alright, see you tomorrow. Napon pa sa naman lang pala. Yes. Mga kanatong natiks maray na aldaw, Bicolandia. Asinan sa tuming pambansang tambay digdi sa taga Bicol, si paring Linus Soriano Pato. Oy, kamustahan mo na kita? Kumusta paring Linus? Uni, pagal. Nag-ano nag-tan? Ang nag-ibabagang kulay mo, garo ka nagkulay amamanggi. Oo. Kayo manggi. Amamanggi, ano pala na ako? Ano ka? Ipis. Hindi ka ang ipis brown. Ipis brown? Oo. Okay, lighter. Ito may patok-patok. May tumbaga to. Uang. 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 Ano ang maputi? Yan si ano? Ang uang yan si nag-aaruga na gani? Oo. Okay. Nag-arog ka na. Ano ang naglulupad? Ano? Kabayo o ang baka? Uang. Uang. Ari na ba puti? Kaldero uang kawali. Arina. Diba? Ay, bago pa lang kita magpuon kan sa tuyang podcast. Batiwan ta ang nagselebrar kan sa iyang 50th birthday. Yan. Sa tuyong mga kanatong natiks. Maing iba si Carl TB. Yan. Happy birthday uncle ko yan ay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Uy, magkaraga ng kanta. Oy, may mensahe sa imong agom, Carl TV, kung ikaw mo nagdanag ang podcast. Ayan, basahan mo, dali. Salamat sa pagiging responsable at maalagang ama at asawa. And wish sana tawan pa nin mahabang buhay at irayo sa anumang kahilangan at disgrasya. ... Love you, Agom, and God bless! Exclamation point. Grabe mo yung inibaba talaga si ... Ano? Ay, grabe. Maniniwala na sana ko kaso lang ibang boses ni auntie ko. Pamarog ka yan. Garo si Google. Ay, Google po si si Tala. Si Siri. Si Tala, no? Di ba? May si nag-send sa'yo ng stars. May nag-send na yan. Clap. Love you, Agom ko. Yeah. Oy, i-congratulate ang sarasa sa tuyang kapwa content creator na si Christine Bicolana. Yan. Kapares kong pangaran. Yan. Basta taga ano man yan, taga Tinambak. Musi. Magagayon pati mga Christine. Yan, so congratulations Christine Bicolana. Happy. Nag-aagis ang ngipon ng letter. Kakahali lang kay kang braces ko last year. Maray na lang, mayong bungi tako ugwa maruluwas yan duman, masiripol yan. 56. 53 dapat sabihin ng 53. 53. Nagsasarang ako. O yan ang batiun na nga ni happy 6,500 followers. Ayun. Yan, as in i-congratulate naman si Boss Carepa. Maski di kita napapansin ni Boss Carepa, malay mo one of these days maging Saro sa nagpapangil kang sa kuyang aldaw, si Boss Carepa. Maski nagpapangil kay auntie mo. Lalo na kay auntie, yan. Happy 2.6 million followers. Oh my God. Followers sa
Facebook. Sa Facebook. Yan. Grabe. Dakol man talagang napapaog maningin ni Boss Karepa. Kasi ang pagka-Bicol niya matatas. Saka mahihiling mo din kasi talaga ang dedikasyon niya sa iyang art. Ayun, nabasa ko nga ni one-man show pa lang da siya. Ibig sabihin, siya daang nagre-reply, siya daang nagko-comment, siya daang nagla-like, siya nagigibo ng mga script, siya nagigibo ng video. Saka nahiling ko din siya nag-edit? Siya din ang followers. Dahil siya din ang nag-edit. Nahiling ko actually duman ka sa vlog katong girlfriend niya ngunyan. Ngunyan, may gunyan talaga. Nahiling ko kung si schedule niya, talagang busy siya. Oo. Uy, pero feeling ko malalawig ang episode tangon yan. Pero day pakita na po nasa nasa 10 minutes na. Ayo. Oy, pala si paring may public yes. May announce siya po sa tuyang tambay. Ayo, condolences lang sa family ni Ma'am Marlit Claire Bugtay Vibar kasi na po siya, nagada na po siya 2 days ago. Dahil asthma. Allegedly pa lang kasi alaton pa si kang doktor kung anong findings Kosa kang pagkagada. Baka nalingaw magangos. Yan. Naasma nga ni. Ano mo kakadawat ng panahon? Siyempre, hindi mga kitatao sa English, di ba? Tapos, one time ka to ata, may nasabihin akong happy condolence. Dahil mo sa pero may nasabihin akong happy condolence. But anyway, yan, ano ba magiging topic tango niya na Aldaw? So yan, since nagugutom ako, yan ang namimiss ko sa Pilipinas. Kasi, di ba, mga araw kaning oras, mga alas 8, alas 9, tapos pagkatain na po na midnight snack. Oo. Di ba, sa Pilipinas, pwede ka lang magluwas. May mga karinderyang bukas. Kasi sa US, hanap kang kakanan yan. Uso manig ng karinderya? Mayo nga ni. Kaya nga namimiss ko. Mayo din karinderya. Mayong karinderya? Ikaw man ba karing karinderya? Ikaw ang mga Filipino restaurant tigdi. Pero sarado na sinda araw ka ng oras. Ay, araw ka ng oras. Iyo. Ay, iguaman pa lang, pero sarado na. Kung araw sa Pilipinas, 24/7, may mga karinderya kang mahihiling. So, ang pag-uulahin ta pala ngunyan, manunungod sa karinderya. Tanong man karinderya. Gusto talang ibukas sa tuyang mga tagapakinig. Nawara ka na naman. Ano? Nutrition month bagang ngunyan. Ano tayo pa nga kaya tapos? Pade pa. Sige. Maangot na naman. Ako. Maluluwas na naman ang pangil kayo nito. Go. So, yun na to. Nawara na lang. Yun na yan, basta nutrition man. Hintian. Katakot kang nutrition man. Siyempre, pag-uulahin ta. Si mga kinakakantang convenient sa Kabikulan o sa Pilipinas, na kung sain, nutritious daw ang sa tuyong mga kinakarakan. Nakukuha ng taman daw ning mga, sustansya. Diyan nga nagtaba si El. Sa maluto. Saka gusto tang libre kaya ang sabaw sa katutong. Yan. Actually, dyan ako nagpuon ng ang buhay mo. Dahil dyan nagpuon ang kapaborituhan ko sa sarong sabaw. Putay. Okay. Yan. May ibang karinderya na ang lasa kan sabaw ninda. Pero itong binuntugan ng medyas. Takanamit ka na medyas? Iyo. Pinaparang ko nga ng bitis ko. Pinaparang ko bagang, pinsan baga, ang dungo baga kaya, kung anong napaparang mo, yun naman ang nalalasahan mo. Diba? So, ang naalala ko dyan, may sarong karinderya dyan sa Naga na gustong-gusto ko ang sabaw. Yan, sa Triple J. Tapos, yan. Nakanaman yan sa Triple J? May tao sa likod mo? Hindi mo pagaling. Tiga-asong ka na dyan? Dahil nailimutong nasa likod ko, Iya. Hula ko naghihiro nga. Camera mo naghihiro. Garo bagay hudlum sa likod mo. So, ang niyan, sa topic, hitawan ta mo na ning garo, history, ang karinderya. Sibon, may yan? May ni? Hindi, nagiling lang ako sa bago sa Google. Sabi ko, na-curious ako. Sabi ko, ano daw ang history kang karinderya? Yes. So, kung tutuusan pa lang, base naman sa nabasa ko, ang history da ang karinderya da, garo siya food, garo kakanan. Garo kakanan para sa mga travelers. Convenient. Convenient siya sa mga travelers na kung sain, ito bagang mga stop over. Oo. Di ba pag nag-stop over kita, perang minuto lang. Perang minuto ba nag-stop over? Like 10
10 minutes or 10, 30? 30? 30, tama. Nagta-30 Depende kung minutes, maihi diba? pa. Kasi ano nga ni ang mga driver nagkakarakan man eh. Oo. 'Di ba? Aram ko ang mga driver kang mga bus. 1 libre hour yan siguro ang pinaka malaba nindang na break. stop over. Mhm. O ino nga nito. So ang karinderya is para naman sa mga travelers na yun, nagnadali-dali sa mga biyahe. So ibig sabihin is matukdo na lang sila ng pagkakan. Kaya nga ni baga nauso sa tuya. Maturo. Turo-turo. Turo. Oo. So tutukdoan mo na lang pagkakan mo tapos iaatado, ilalaag na lang sa imong plato. Yan. Tatawa ka ring maluto sa kasabaw. Makan ka. Iyon na yan. So pag sinabi tang karinderya, turo-turo. Turo-turo. Yan. So inang ano niya, inang Very kaakibat niya. specific na na definition kang karinderya. Oh, so ngunyan, hilingon ta, si mga kinakarakanan ta daw sa Naga or dyan sa Legazpi or maski sa sa Bicol, i-consider ta daw sinda ning turo-turo or karinderya. Yan baga sa may 'di ba sa Manila may naapod na University Belt. Oo. Pero dyan sa Peña Francia, along Peña Francia sa Naga, mahihiling mo dyan may school belt. School belt? School belt. Kasi 'di ba mahihiling mo dyan taraid-taid ang mga karinderya. Kasi school eh. Kasi sa eskwelahan. Oo. So ang target market nila is sa mga estudyante. Tapos Yan. may inapod sindang student meal. Yan. Pangmasa. So ang karinderya, pwede na sang apudan canteen. Kasi di ba pag sa school, sa loob ng school, sa loob ng school din. canteen. Mm-mm. So Dai, di mo man bago na. ano na? Cafeteria. Oh, cafeteria. May cafeteria kapina. na. May kapina. Cafeteria. Bago na siyang canteen. Oo. Cafeteria na nga po May kayo. kafe lang. Kapina. Kafe na. Cafeteria. So, Cafeteria. ina niyan, di ba? Garo, convenient kasi or mas mura, Oo. affordable para sa mga estudyante, ang karinderya. Yeah. Kumbaga na po siyang pangmasa. Tapos garo siya yun yung mga budget meal na kaakibat kang or katabang kang mga napuroon pa sa ng mga empleyado and estudyante kang mga Oo. pagkakan kang mga kasaraditan. Yan. Natatandaan ko kung nasa Manila ako, talagang titiuson kong magkakan sa karinderya na even though the imo aram kung anong klaseng pagluto. Kasi maikaman talaga eh. Oo. Naghanap ka affordable eh. Anong istoryang karinderya mo? Kang, syempre baga ako kaya, pirmi ako nasa Iriga Elementary High School. So ako uli-uli lang. Mhm. Pag nagla-lunch. Tapos, kang nag-college ako, first time ko magaan sa karinderya. Tapos, ang balon ko baga is 20 pesos. Tama ba? 50 Yeah, pala, yeah, 50, sorry. Tapos, ang nangyayari ka to, ang inaano ko ka to, ang kinakakan ko, kabanga lang ning karne, which is 15 pesos. Nagihirit ka. Talagang irit ka. tapos, maluto, sarong maluto, which is 7 ba to? 7 Cinco. pesos. 5 ba? Ayun, Cinco ka to. 5 yan, which is, naano ko siya nag-abot siya ng 20 pesos. Ang saro kong lunch. Kato. Nice. Yan. Huna ko, may naging bata ka doon sa Dear Eatery. Actually, si Dear Eatery Actually- po, nagpuon lang po ako magkakan sa Dear Eatery. Third year college na. Third year Saan ka. yan? Iyo, ikaw kayo sa doon sa schoolmate, sa Mariners. Ang kantin kaya duman, mayong libreng sabaw ata duman eh. Mayong libre Pero sa mura siya. Pero pag duman sa may terminal ka, may pangalan doon, Dear Eatery. Kaya pa na po siyang Dear Eatery. Ta mga servidor bakla. Iyo. Ayun. Kasi mga deer. Oh, Oh. dear. Oy, dear, nagkakan ka na dear. Ano sa imo, dear? Hindi ko na yun araw. Araw ka yan. So, yaw niyan doon sa dating terminal kang bus. Nangunyan nga ni, IBM na. Oh, Ay, ayan. oo. IBM na siya ngunyan. Tapos magkakanin. IBM? Oo. Ay, IBM, itong building. Iyo, itong IBM, itong call center. Concentrix. Concentrix. Ang IBM Yan. Ay, nasa likod pa Pares to. lang yan. Pero pares lang. Mm-mm. So, ito ang naging sikat na karinderya para duman sa mga marinero kadto. Kasi mura. Tapos pangalawa, may libreng sabaw. Tapos maalaga talaga ang mga ang mga nagsiserve. Taray. Tapos pag type ka, may libreng sarong gurot ng Yung ng adobo. Pag type ka, pwedeng laagan ng sauce sa taas si mo. Kang maluto. Si maluto. mo. Yan. ganun pala. Libre yan. Oo. Tapos nailing ko one time si Linus, nasa plaza, kadira din si Wak na
para daan sa next day. Pero may libran sa iyang adobong sauce. Oo. Kaya minsan Dahil na, nadagdagan na ako katong half price. Uy, pero minsan nag-order naman, si Maki, remember mo, tanda ka to, pangalan Maki ata. Mac, half price na dyan, half price. Half price dyan. Tapos minsan ang iba, pag nagbabarayad na, dahil nagsasabi kong, pero half price mo. Ayo. Kaya siguro, ang istorya man dyan talaga is talagang pwede ka maka 1, 2, 3. Kung mabayad ka, duman mismo sa kahira. Di ba? Oh, that's good. Uli ka, anong istorya mo? Ako, kadakol kasi duman ako nag-star sa nag-boarding house ako sa Francia mismo. Kasi para harani lang sa Kamhay. So, ang karinderya kadakol. So, dakulon kang pagpipilian. Duman lang sa kataid kan sa kuyang boarding house, igwa na siya ng karinderya, libre permi ang sabaw. Talagang dakulon sabaw. Tapos maluto, 5 pesos lang, pero dakulon. Ang takada ninda, alam mo itong pang bakal sa kwek-kwek? Itong tasa ng kwek-kwek? Itong sadit Araw ka lang. to kadakula. Araw ka to kadakula. Tapos, ang ginugusto ko duman, pag nagbabakal ako ng, pagkakan ko sa karinderya, ang tinatiming ko siya na pa-close na, patapos na, kasi dakulon na ang takad ninda. Kasi pag napuon pa sana, it's either napuon pa sana, tapos panghuri, dakul ang takad ninda pa. Pero kapag mga pagpahuri na, dikit na lang ang takad. Kasi tigtatansya ninda ang takad ninda para maitawan talaga gabos. So, may talagang measurement, di ba? Kaya mas maripalan gad ang karinderya na dikit ang tao. Yan. Tadakulang takad sa iyo. Yan. So, mahanap ka palan kung mahanap ka ng kakaan. Tips mo, di ba? Tips and Diba? tricks para sa sarang estudyante. Yes. Kung makakan ka palan, dumanan mo si karinderyang mayong tao or dikit ang tao. Tanganing ang takad sa imo is dakol-dakol. Kasi mas dakol ang pila. Pero ang hapot kayan. Siyempre, Masiramba. masiramba. Tama. Ayo. Yeah. Di ba? Siyempre, di ka man pipilahan kung di ka man masiram ang pagkakan mo. Estudyante ka, ang importante, Di ka malagan man ang parapili, tulak. iyo. Malagan man ang tulak ang importante, di ba? Ayo. Pero ang haputan na nga ni dyan, malaog na kita duman sa, masustansya ba? Yan. Kung may talaga, puro ang kakan mo lang. Puro lang sabaw sa kamaluto, yun lang yun ang orderon mo. Kasi Diabetic ka. Diabetic ka, tapos halangkaw ang uric acid mo. Tama uric acid pag dako lang masin? Makasurvive ka lang kasi inahasa mga estudyante, lalong-lalo na pag pa-Friday na, pa-weekend, yan, paubos na ang kwarta mo. Yeah, paubos na ang budget paubos na mo. yung budget mo. Actually, may ko kayan, may time na mga twice na garo na may akong kwarta. So, ang ginibuo ko to, sabaw lang sa kamaluto. Tapos, nilagan ko ng ketchup. How was it? Sabaw na may maluto, may ketchup? Siram. Siram! Masiram. Promise. Pero may bistado ako, ha? Itong mainasindang budget sa sa... bisado ko yan. Mainang budget Miski- tating irinom na. Miski sa sabaw, may pambakal sabaw. May pambakal sa ba? Araw mong pinakal. Norcube. Norcube, tinunaw sa tubig. Yan. Mas maray. Maray Shout yan. out kay Mark. Shout out tabi kay Mark. Yan. Si Mark sa kasi Clark, yung ginibuan to. Mahilig sa sabaw. Pero nga Pero grabe, pag tius ka to, makasurvive ka lang, makatapos ka lang yung pagklase. Actually, may budget man ko to. So, kaso lang, syempre, may mga extracurricular na talagang nadadumanan. Which is part kang pagiging estudyante. Sabi nga ni Ken, minsan kapag nasa, Lunes, Martes, Merkules, kaya pa, masusurvive mo pa yan. Oo. Pag abot na kanto, Webes, saka Biyernes, yan na. Kaya, ang man talaga dyan, sabi nga nito, balik kita naman sa nutrition. Ang kinakakan mo ba, maski sabihin tanang nag-order ka ng pagkakain? Nutritious ba? Nutritious ba siya? Yan, Kasi, idig-in ta na. Oo. Kasi ang pagkaaram ko, kita di ba, nasa food service ka, HRM student ka, naaram mo, ang sarong bagay, may certain temperature lang para lutuon. Yes. Kapag nasobra na siya ng luto, nawawara na si nutrients, nagagadan si gabos na nakaipuan kang hawak mo. Yes. 'Di ba? So ngunyan ang ginigibo sa laog kang karinderya, kaipuan indang lutuon na maray, takong dainin da lulutuon, madaling mapanos. Yan, inaapon na TCS food or temperature control system food. Oo. Wow. So inang pinakaano diyan sa ang sarong bagay na makano sa sarong karinderya. Yeah.
Kaya magkakadaklan sa Pilipinas, ug wakatang inaapod na foodborne illnesses or mga ito nagkukurulog ang tulak, Yan. nagsusuruka, dahil nga ni, Daininda, sa ano kasi, karinderya talaga, to be honest. Oo. Kasi luto na eh. I-display na lang ninda yan dyan. Tapos, bibihira lang ang karinderya na may mahihiling ka na itong naka-stainless bag ang laganan. Tapos, may nagkakalaga Nag-i-steam ang irarom. tubig Oo. sa ilarom. Babihira yan. May kang mahiling ka, bibihira lang talaga. Mahiling mo ka yan. So, talagang, pigluto ninda halimbawa ning alas 11 or alas 8 ning aga. Hanggang alas 12, hanggang alauna na yan. Iyo. Ang mga pagkakan, may mga certain oras lang yan dapat. Na dapat mai-serve. Which is di ko aram ha. Ngun araman ko na lang yan. Kaya nagklase ako ng HRM, saka nagdigda ako sa US. Kasi iling mo mahihiling mo. Kaya ang US, baga, dakulon mga tao na, dakulon sindang inaapo na na pagkakan. Iyo. Pero dahil habo nindang maggastos sa magiging kaso sa inda. Oo. Na magkaigwan ng food illnesses. Food poison. Food poisoning. Oo, food Kasi poison. pwede siya din magkausa kang pagkagadan kang sarong tao. Kan sarong tao. Tama. So, dyan sa Pilipinas, siguro ang sikmura kang sarong Pilipino, talagang makusog. Oo, talagang yan, inaapod na train. Kasi isipin mo ang presentation sa karinderya, nakalag lang siya sa Tupperware na plastic. Ang iba, Ayun. oo. Kung bakong plastic, stainless. Mhm. Okay? Tapos, igwapasin din itong plastic na nakatakop lang. Ang iba nga, nagsososyal na, nagiging salming na mo yan. Itong Pero, di narod ka ni. inaargan para di malaugan ng langaw. Ayo. Di ba? Pero, ina nga ito, sabi nga ni Tin, sa temperatura, mauula na kita. Mm-mm. Di ba? So, kung totooson, ang conclusion digdi, ang karinderya, ang nutrients na makukuha niya, may na. Ang makukuha mo lang is protein kung may karne. Yan. Tama. Di ba? Protein lang, oo. O kung pinakbet man, I think siguro okay lang. May makukuha ka man digdig dumangod sigurong dikit na Pero vitamin overcook A. ng iba. Oo. Oo. Tapos lalong-lalo na, yes. Sige, actually, ang nangyayari kayan, di nawawala sa sarong karinderya na pag di naubos, iuliton yan sa aga. Iyo. Yan. Yes, actually, Iiniton na-istorya yan. din yan sa Konibono. Oo. May mga nagigiribo ko yan. Itong ihalo sa bago. Ayo. Kaya minsan- Actually, maiiling mo yan eh. Kasi, kunyari, si karne or sabinta na lang si liver. Si liver, Oo. maitumon na yan. Yan. Maray. Iyo. Saka matagas Saka na. matagas Ayo. na. Ang consistency kang meat, iba na. Nilalaban na lang yan sa sauce. Yeah. Ayun, saka ang technique pati sa karinderya, sa mga nagkakarinderya dyan, for sure, ginigibo ninda, inaalatan ninda, sinisiraman ninda ang lasa para ang tao magka-extra rice. Yan. Yun. Diba? Iba. Para mag-order ng maluto. Mm-mm. So ngunyan, itong additives na to, sobra-sobra na sa dapat na consumption kan sarong tao. Mm-mm. Di ba? Tama. Isipon mo, lagan mo dakol nor cube, dakol mong lagan ni ginisa mix or magic sarap. Siguro da man maraot yan sa sarong tao. Pero sobra, Nakakasama. okay nga di ba ang ibang mga, tubod kita dyan, ang ibang mga tricycle driver, jeepney driver, ano ang hilang? Kidney. Yes. Kidney. Di ba? Pag nagkakan sa karinderya, Grabe ang alam. grabe ang alat. Di ba? Tubod yan. Diabetic. Diabetic, sobrang sa maluto. Ayun. Ayo. Di ba? Saka Actually, ano pa, pag Oo. mahilig ka sa ito bagang sa mahamis man na ako kaya talaga personally mahilig ako sa itong mahamis na sauce. Oo. So sinusobrahan man nila ng asukar. Ayun. Yeah. Iyo, Kasi iyan, kaya siya inapon na karinderya. Kasi ang pagluluto ninda, iba. oo. Kasi para pangmasa nga ni eh. Pangmasa. So, hanggat may mailalaag sinda na mas masiram, na mas mapadakol ang pagkakan, gigibuhon ninda para at least mas dakol ang profit na maglaog sa inda. Legit talaga ni. Ang karinderya sarong negosyo. Yes. So hanggat kadakol sinda makuha ning kwarta, maugma sinda. Mm-mm. Paano sinda makadakol ning kwarta? Isipon mo adobo, dadakulan mo na lang ning sabaw, para dakol ang serving, Yeah. 'di ba? Nakahiling nga na ako digdi itong bopis may sabaw. O di ba? Bopis na Ayun, may sabaw. bopis. Oo. Bopis na may sabaw. Saan ka pa rin makakuha? Yan. Di ba? Sabagay. So in ang mga bagay diyan. Pero ano dapat ang Bagunta or maging standard ba? Kung para at least maging ka-level, at least
itaas-taas tang dikit ang level kang pagiging sarong kalendarya. Kasi ang purpose ta digdi is matauan kalidad na nutrisyon si mga nagkakarakan. Yes. Bako lang itong affordability pero dapat matauan ta din sinda ning ning sustansya. Yan, tama. Diba? Mm-mm. Salad on the side. Grabe no. Para maging sustansya po sa indong kinakakan, May ikaw po kaming bagong promo. Salad on the side. Salad on the side. Yan. Sabi nga ni Hermano, kung gusto mo ng negosyo na perming may pakulo, magpaksiwan ka daa. Ano da? Pakulo. Pakulo. Tama. Tama yan, tama. Di ba? Oo. Ina nga niyan. Kung ano kita, dumang kita sa ulayan na itong mga kinakarakanan nindo, i-consider ta ba sindang karinderya o restaurant? Di ba? Anong pagkaintindi mo, Linus, kang restaurant? Ang restaurant, nag-ano yan yung magay na service. Oo. Mhm. Nagtatayo yung magay na service, malinig yan, may ano yan, may health care, Protocol. may health certificate yan. Aha. Ano yan? Sanitary. Yan pala. Sanitary. Yan. Oo. Kang hali sa sarong departamento kang sarong lugar. Sarong yan. Oo. Ano yan, ginigradean yan ning A to C. Yan. Ang A, oo. pasado. Ang B, medyo Bagsak. babalikan yan. ang B binabalikan yan. Tapos ang C, within 2 weeks na day mo mabago, sarado ka. Ano yan, restaurant? Halimbawa, Restaurant yan. Bakong fast food. Iba Gabos din. yan. Gabos. Okay. Fast food restaurant na may mga business permit na araw ko yan. Actually, ang karinderya dapat may ugang araw kayo man dapat eh. So, inang magiging purpose ta digdi sa ulayan na ni. Actually, saro sa mga, kung madadala nindo duman sa, Bon and Tin, duman karinderya kaming dunumanan. Lutong bahay, di ba? Naalala mo. Tapos may nakalagay duman na, A. Yeah, sa Inda. A+. Karinderya siya, pero malinig. As in, magayon siyang panalmingan kang mga, kang mga karinderya dyan para sa Pilipinas. Lalo na sa Bicol. Hilingunta ang G1. Oo. Pero siya, Yan. style siya ning duwa. Restaurant and karinderya. Ayo. Paano ko nasabi? Kasi di ba sinasabi ng turo-turo? Pero pag naglaog ka baga sa G1, tuturuan mo kung arin duman ang gusto mo. Tama. Plus, pwede ka pa mag-order ng sarong putahe na lulutuon pa ninda. Sa G1 ba may itong may steamer ang irarom? Para mas mainit Napapasok nga na isinda minsan kapag Oo. nagbubuk. Kasi papalitan eh. Oh, Yeah. okay. So yun Tas- maging magayon na panalmingan. Tapos sa J1, naka-hairnet sinda, or naka-cap sinda, or naka-gloves. So, Yan. talagang sure na ang sanitation nila magayon. Malinig talaga. Malinig talaga. So, ang pinagkaiba kang restaurant is that hari nga naman sa sa karinderya is turo-turo. Turo-turo. Ang restaurant is made to order. Made to order. May Sa made to alakap order ninyo. siya. Yan. So kung tutuuson, ang Tapsi Terminal bako siyang karinderya. Kung tutuuson nga ni dapat, kasi siya made to order siya eh. Made to order siya, di ba? Aha. Oo. So bako siyang karinderya. Ano pa? Halimbawa, Paksiwan, Escalante, itong Yung Bulaluhan. bulaluhan. Talagang mainit pa talaga. Tapos made to order. Oh, di ka man makapili na yan po ang gurot sa kuya, Yeah, di ba? sa kuya, Yan po ang bululong i-serve ninda sa kuya, dai. Oo. Di ba? Tapos pwede ka pa mag-order ng gulay. Kinalasan. Yan, kinalasan made to order siya. Diba? Yan. Oh. So, siguro iyan ang saro sa mga bagay na nahihiling ta. So, kung dudumanon ta, kung iisipon ta, anong pinagkarayo kang restaurant sa karinderya where in fact parehas man ng pagkakan ang sineserve ninda. Serve ninda, yan. Di ba? So, Kasi ang restaurant, may inaapod sinda nga nitong tilagang kaipuhan nindang magkaigwa ng temperature control. Kasi kung dai, pwede sinda mapasara. Oo. Pwede sindang maano kang sanitation ninda. Tanong karinderya, dahil mo siyang pwedeng mapasara. Yan ang sa tuyang anuhon sa gobyerno ta or sa mga nagkakarinderya. Actually, Oo, diba? pag nagreklamo Diba? ka sa sarong karinderya sa health, Mayo sa kang mga, habol. City Health, dudumanan nila yan, promise. Dinudumanan man nila yan eh. Oh. Kasi sa iling ko,
may ano man sinda may requirements man sindang sinusunod. Pero kasi pang ang aram karinderya ko, lang. dahil ka man pwede Oh, mag-business. Dahil ka pwede mag-business na mayo ka ning TIN number, diba? Or ano? May ano sinda, may pagkaaram ako na baga magbukas ng sarong karinderya, may food sanitary training. Yan. Ang may sadiri. Miski ang server. O diba? ang servidor. Pero pag nag-abot na sa karinderya, di man nasusunod. Yan lang. Di ba? So, ito nga yung sinasabi ni Paring Linus na may classification sinda na pang-karinderya lang. Anong pinagkaiba kang kakanon sa karinderya sa kakanon sa restaurant? In a way, may hiling mo, ang restaurant kasi meron ng portioning eh. Saka, ang mga ingredients ninda, may hiling mo talagang, kumaga, authentic. Oo. For example, taang natong. Kumbaga sa restaurant, may hiling mo talagang creamy siya, kumbaga may nyug. Pero sa karinderya kasi, halimbawa, ang natong ninda, may dagdag ng tubig. Yes. Kumbaga mas dakol si puga. Oo. May hiling mo talagang malabnaw. Pero masiram ang lasa. Kasi ganun, diba? magic sarap. Yun na nga. Kasi yun nga ang kaya afford lang kang tao. Kasi kung malaag ka ng sarong bagay na dahil mo kaya, tapos ibibenta mo sa pangmasang araw ka, dahil na yung bababakalon. Kasi mahal. Oo. Yun lang. Iyo. May ano pala ako sa Indo, may share pala ako sa Indo. Nag-chat kaya ako si ChatGPT. Sabi nila ni ChatGPT, ang pagkakaiba ng restaurant sa karinderya, ang restaurant kaya siya, may wide variety siya ng menu. Tas kaaro kang spekulahin ta subago na siya made to order. Oo. Yan. Which is on the other hand ang karinderya, ang pagkakaiba niya pre-cooked meals na siya. Anong pre-cooked meals? Cook sa na. Ayun man kaso lang ang iba araw kang sinabi nindo, bulalo. 'Di ba ang iba diyan pinakalagaan na. Subok ko siyang karinderya. Pre-cook na siya, 'di ba? Oo. Araw kang mga karinderya Tapos mailing mo man sa mga karinderya, may mga glass cabinet, covered pots. Yan ang mga karinderya. Pangmayaman niya na karinderya. Pangmayaman niya na karinderya. Ang mga restaurant, high-end service, high-end ambience, high-end everything. Ang karinderya is pang local lang talaga. Sitong kung saan mo lang affordable, yaon dyan. Siyempre, mabagsak man yan, mailing mo man sa ambience, siyempre, hindi masyadong okay. Araw ka yan. Yan ang pagkakaiba. Ano kasi ang karinderya is lutong bahay. Oo. Lutong bahay siya. So, ngunyan, ang tao, nagduduman sila sa affordable na nafe-feel at home pa. Kasi, iba ang magkakan, lalo na halimbawa, ay kakinadakulaan mo, pobre kang parot. Di ba? Pobre kang parot, nagduman ka sa karinderya. Ma-enjoy mo ang food. Kasi feel at home ka eh. Lutong bahay siya eh. Yeah. Pero kung makakan ka ning lutong bahay sa sarong restaurant, garo sa psychologically, ma-out of place ka. Na even though na kinakakan mo, parehas mo lang na pagkakan. Garo, ang example ta dyan. Garo itong, nagbalon ka ning hotdog sa school. Oo. Di ba? Ibang kakanon ang hotdog sa harong, iba man ang kakanon ang hotdog sa school. Tama. Di ba? Ibang Di ba? yeah. Arog ka yan. Pero, duman nga nakita sa gusto kong i-main point duman is that, anong pinagkaiba ng restaurant sa karinderya na dapat, where in fact, dapat ang gobyerno, sasaro na lang sinda magtaonin sanitary ning food training na dapat maging universal, maging standard. Kasi di ba halimbawa digdi sa United States, karinderya ka man or sadit ka man na tindahan o restaurant ka man, parehas sinda. FDA approved or may mga state whatsoever Oo. na Oo. Halimbawa na lang paggamit ng chopping board. Di ba paggamit ng chopping board, igwa sa manok, igwa sa gulay. Yes. Di ba? Paggamit ng kutsilyo. Di ba? Halimbawa, sa kaaraman kang mga kanatong natext na dyan, pag sinabing pula na chopping board para sa meat. karne. Yan. Pag green. Pag yellow, para sa mga chicken. manok. Yan. Pag green, Para sa gulay. veggies. and Sa mga- puti. Oo. Yan. Pero commonly used is puti. Pero what I mean, si sanitations na arog na lang sabihin ta na. For example, ang paghugas ng plato. Pag nagdyan ka sa karinderya,
most likely, igos indang running water, lang. Ang iba nga nasa ano lang. Balde. Di ba pag nasa ano? Gusto ko sabihin na, pag yaong ka sa karinderya, ang hugasan, nakatago. Yun di ba? Tago. Oo. Actually, kapos man nakatago, pero mailing mo man girara yung pagkakaiba talaga kang sarong restaurant na hugasan May sa dishwashing sarong machine karinderya. Oo. Oo. So, ang ano kaya, di ko, Ang restaurant kasi may dishwashing machine, pero ang karinderya manual ang Yo. May manual man na restaurant, Actually, diba? araw kang Classic Savory, Pizza Hut na tigtrabahuhan ko, gabus man sila manual. May sindang dishwashing machine. Pero Pero meron silang solution na ginagamit. may mga solutions sila. May na mga solutions ginagamit. silang ginagamit. Which is, yun na nga itong sinasabi tayo na, paano day man gamiton kang karinderya? Kasi sa Reddit They lang afford. sila. They afford din. Nasa Reddit So lang kung Linda. ayun kasi ang mga kaisipan kang mga minsan sa Pilipinas na dai mo na kayang mabakli. Oo. nasabi na- Lalong-lalo na, ayun na ang nakagisnan mo, tradisyon, iyan ang masakit. Actually, araw kaya... Nasa sa tao na lang yan kung gusto nila magkakanduman or dai. Ika bahala ka yan. Ika nang, sa imo na yan na sa imo na yan na desisyon. Kaya sabi Linda, tanong din nag-asenso ang tao, kasi we stick onto that thing. Na dapat nga, i-level up ta, kung gusto ta mag-asenso sa buhay, dapat, kay puan i-standardize ang gabos para at least mayong nahuhuri. Pero dahil ka, may mga karinderya na dahil sa karinderya nakapatapos niya. College, nakapatapos ng something. Tapos talagang naggayon si ninda. Hindi yan naman. Sabihin tanang iyo talaga, totoo yan. Pero... Nag-asenso si buhay kang tao, pero, din hindi tinao si Maray na serbisyo. Yeah. Si quality. Di ba? Si quality. Iyon na nga ni Ian. So, anong nangyari? Nakapaklase ka, nakapagtapos ka, pero si tao man na tigserbihan mo, Nagadahan. Nagkahilang na. Nagkahilang na. Di ba? So, hopeful lang kita na sana sa gobyerno magkaigwaman kita ning garo standard ba na kuguson ang satuyang tradisyon na maging maray na matawan ning nutrisyon kasi we love people, we love food. So, we have to also love the way how to do it. Kay puwanta lang sigurong. Dai na naman daa. Kay puwanta lang Dai na naman daa. mas standardize ang gabos. Yan. Kasabi ko Siguro, lang kung ano ang nasa restaurant, dapat iuman tong sa karinderya. Iuman din ang siguro rules. siguro in a small stuff. Siguro ikat lang ninda ning something na affordable pa rin duman sa mga karinderya. Oo. Kasi di mo pwedeng i-level up ang duwa. Actually, may isi-share ako sa Indo. Kasi itong before Classic Savory Legazpi Ayala, ako ang nag-open ka to. So, ako ang nag-asikaso kang gabos na papers. So, masakiton mag-asikaso pag sarong restaurant ang i-open mo. So, dakulon yan. So, lalo na sa sanitation, kasi yaon dyan, papabalik-balikon ko yan, dakul na beses, promise. Bakul lang saro. Tapos, dapat i-comply mo, ma-visit sinda sa site. Tapos, duman, syempre, papakakanon mo sinda. Libre. Tapos, duman na sinda mataon ng grade sa imo. Ni araw ka yan. Oo. Kaya dapat maging impression mo. Ang ano mo sa inda. Oo, that's true. Kaso, actually, kung ilalaag mo kasi ang involvement kang government sa sarong karinderya, pwede sinda mag-iwuning garo systematical na na program para sa mga kasaralitan. Halimbawa, magtaos sinda ning papunan ba? Ning mga solution for sanitation. Yes. Tapos, seminar. Seminar sa inda na libre. Na dapat na halimbawa Kasi may Department of Health ka mo. Oo. Di ba? Speaking of yung seminar na yan, ang mga, di ba, sa Charbs, kita, KFC ka, pizza ko. Bago ka magpuon sa sarong trabaho, sa sarong restaurant, kay puan mo ning health certificate or health permit. Itong Yung kulay yellow. Yeah. Diba? Yan. Which is, yan ang mayo sa sarong karinderya, right? Yeah. Mayo ka mailing na nakasulot na aruken. Pero may Igo sa karinderya. Pero ang nagtitraining lang, si May Sadiri. Si May Sadiri. Bako si servidor ninda. Iyo. So, si nagservidor, mga isindang naaraman, aram ninda mag-serve lang. May halal bang koko.
Di ba? May nagkakagaw habang mayong hairnet. Mayong hairnet. Oo. Mayong uniform. Kaya minsan nakaara mga itong mga casual na daring ng iba, Ayun. iba man. Di ba? Ginagaraanot ng Yo. kilikili Yan, habang nakasarando. nagtatakan ng Uy, paksiw. teka, gawa man baga kayan sa ibang bansa. Alam mo itong lady boy, itong mga sa ano baga na Mali. nagbabarobay pa. Well, sa service to, pero dahil man sinda di ba? So bilang Bicolano, gusto mi pong magbandilyo or magtuktok sa indong mga puso sa mga owner po kang mga karinderya na sana man lang. Anong pwedeng gibuhon? Na magbago. So, anong suggestion mo? So, ang suggestion ko na sana magpunan ko sa gobyerno at least, di ba? Or sa kasaraditan, or sa kapitan, or whatsoever. Or miski sa may sadiri na sana, magkaigwa ka ng inisyatibo na itrain mo ang sa mo mga servidor or servidora para at least maninda kung ano sa inadalan mo duman sa sanitation na seminar. Para at least maninda, magamit maninda sa imong kasi bako ini saro ni sa magiging powerful na na magagamit mo sa imong karinderya na masasabi mo sa imong mga parakakan or sa imong mga customer na malinig as in nutritious ang sa imong siniserving pagkakan. Ayun. And I thank you. Charot. Ikaw man paring Linus, ano ang sigurong nahiling mong garod magayon? Nagibuhan ninda para sa kuya. Kung nakikita ka naman, kung gusto mo pang kumita, mo nang pagayon mo ng restaurant, si karinderya mo. Ako nag-ano ko sa ambience. Kasi, masiramon nga ni pagkakan, tapos may mga lawa-lawa sa kataid mo. Di ba? Bakong kaaya-aya. Kung ako sa inda, i-level up ninda ning dikit, mag-renovate sinda. Kung dati kahoy ngunyan, gibuhon ninda, sementado na. Mga arog kayan. Tapos kung dati, sarong electric pan ngunyan, naduwan na. Mga kunyari, arog ang kayan. Saka i-upman ninda si service. Which is, dapat, kunyari, kung si Kag sa diri lang pwede mag-afford ng makakuha ng training, i-share niya sa gabos. Yan, oo. Ang kasi digdi, tama man sa nagsasabi sa satuyang comment section, na ang problema talaga is kapital. Okay? Oo. So, ngunyan, ang mangyayari kasi ngunyan, dahil ang tao nahiling ninda na, pwede man ako magkarinderya, okay na, maski sadit lang ang kapital, pwede na ako makapag So, ngunyan, ang pagkakaigwa ng karinderya is open for everybody. Yes. Open para sa gabos. Oo. Ang problema lang digdi, mga yung standard na sinusunod. So, ngunyan kita, bilang sarong gobyerno, dapat bago ka magpuon, bago ka magbukas ng sarong restaurant, dapat sinabi mo na sa tao na, bago ka magpuning restaurant, hindi po ang standard na kaipuhan mi. Dapat inot po sa gabos, igwa ka pong display cabinet na dapat perming mainit ang sa imong pagkakan. Yeah. Pangadua, dapat po tahob po ang gabos ng mga pagkakan. Pangadua, dapat po ang storage nindo sa indong sa indong kusina kung sa iniluluto ang mga pagkakan, dapat malinig. O dapat maski sabiyon ta ng bako man modernized ang sarong lugar. Pero kung may standardization na halimbawa dapat ang refrigerators, dapat ang pagkakan may nagduduta sa simento, may nagduduta sa salog, 'di ba? Mas magayon. Kasi kung tutuson or sabiyon ta na lang maski karinderya ka, kung igwa ka mo ning standard, pag may bisita ka na haling ibang bansa, foreigner o taga sa ina lugar, proud ka na mag-recommend na magkakan sa karinderya kasi ara mo gabos na karinderya may sinusunod na standard, ara mo gabos na karinderya malinig. In line duman sa sinabi mo, saro pa na magiging panalimingan kang pagpapangataman mo sa bako lang sa imong karinderya. Dahil mapapangatamanan mo din ang sa imong mga customer. Oo. Kasi pag halimbawa nagkausakan sa indang kahilangan or nagkausakan sa indang buhay. For example, na sa pagkakan mo, pwede ka nindang balikan. Pero kung may standard kang ginasunod, may standard kang sinusunod sa lalong-lalo na sa temperatura kan sa imong pagkakan, ara mo sa sadiri mo na mayo kang madadanyo sa natawo. Kasi talagang ara mo na magayon ang sa imong serbisyo as in ang pagkakan mo. So dapat lang talaga sana tawan kita ning
pribilehiyo kang gobyerno na matawan, lalo na sa Department of Health or Department of Food and Drugs and whatsoever, na magtausan daning garo programa para sa mga kasaraditan, para sa mga karinderya, ma-preserve ta rin ang sa indang apod kani, ma-preserve ta ang kultura kang pagkakaigon ng karinderya. Diba? Magay na i-preserve ra yan. Pero pangatamatan, in a way, na magtausin daning kapital ba? Or at least knowledge na lang. Sa sanitation, kung paano magibo, or mga gamit na pwede nindang mapuunan. It's in a simple way, it will give you a big impact. Araw kay iyang kaini. Garo ang nahihiling ko kasi dyan is, daing natatawan ng importansya si mga nasa food and beverage. Ara mo kung taano, hababa ang presyo Hababa ang presyo kang pagkakan. Kasi, kadakol kompetensya, kadakol makakakanan na mas mura. Mas mura. Pero kung i-standard mo nga kung i-standard mo yan, standard din ang standard ang mo presyo. din, mataas ang demand. Mataas ang presyo, madikit ang mabukas ng restaurant. Kasi nga ni, bakong gabos kayang makapagsunod ng standards. Gabos sigurado. So ngunyan, kung halangkaw ang bayad sa sarong karinderya, ang pagkakain sa karinderya, halangkaw din ang maibabayad mo sa server. Tama. Diba? So ngunyan, ang iisipon kang iba kang gabos is, maghingo ako, maipon ako ng dakula para makapag-put up ako ng sadiri kong restaurant. Bako itong basta ka sana mapuon. Ngunyan, kasi ang nangyayari kasi sa tao, although sabiyon ta na nga ning third world country kita, grabe ang kaipuan ning kwarta. Pero dapat puon mismo sa satuya, kung ang paghiling ta na, digdi na lang kita. Diba? Iyon na lang ni ang kayatang kakanon, iyon na lang ni. Sabi nga ni Ken, paano kita maasenso kung ang paghiling mo sa sadiri mo, iyon na sana. Iyon na sana. Yeah. Yan nga ang sinasabi na kung ano ang klase ang establishmento na ugwa ka, yan ang pagkatao mo. Yan. Diba? Pero panalmingan yan. Sa alam mo, El, dyan ko nahiling itong sinasabi mong tantiameter. Yan. Gamit-gamit din na yan. Oo. Siyempre, lutong bahay yan. Diba? Oo. Pero dakul ang hopes ta sa karinderya na sana mag-level up kita. Yes. Na sana maging... Nai-imaginein mo na gabos kita na nilalaogan tang karinderya malinig. Yes, na itong diba? pagmati mo, sigurado na ang pagkakan mo mainit. Karinderya pero restaurant na. Diba? Restaurant na ang dating. Diba? Sana, ang gobyerno, lalo na dyan si mga leader na nagluluwas ng ibang bansa, nahihiling ninda kung anong kamugtakan sa ibang bansa na pwede man na, pwede palang gibuhon tadig di sa tuyang lugar. Yan. Sana mabaguta kasi mapangataman ng ta. Yan. Sa tuyang karinderya. Yan Hindi baga. pa si Bon? Ay, ikaw ka pa sa Bon? Ano pa? May sabihin muna ko. Sige, May go, trivia go. ko sa Indo. Okay. Ang aram niyo kung si ang founder kang karinderya? Si Sai. Si Duria Karen. Kaya inapot siyang karinderya. Wali. Hindi pa si Bon? Atin naman po si Linus. Ini ang podcast na ginibo para sa mga urago. Ini ang Taga-Bicol to the world. Diba? Karen nakaduri niya. Tapiram.